Ito na po yung nakuha namin na kamote na hinarvest namin, na tinanim po namin yan. Yan po, oh, tingnan nyo, ang lalaki, di ba? Yan. Tinanim po namin yan dyan. Tinanim po namin yan dyan. Nakuha po namin yan sa tanim po namin, na pinapaugat lang po namin yung dahon ng kamote. Yung tangkay ng mga kamote, pinapaugat namin, tapos ganyan na. Ilang buwan namin siyang tinatanim dyan, tapos kinukuha namin ng panggulay. Yan. Niluluto ng aking amo. Di ba, ang laki? Matamis po yan pag niluto. Ganyan po lagi ang aming ginagawa. Diba? Ang sarap tingnan pag naka-harvest na. Oh. Hi Pangyaw, may papakita ako sa inyo. Pang tanim namin ng aking employer. Ito siya, kamote, spring onion, yan, and lettuce. Tingnan nyo siya Pangyaw. Oh. Ganito. Napagawa niya sa akin. Kinukuha namin yan. Oh. Siya, may ugat-ugat na siya. Pwede na siyang itanim. Para siyang bulaklak, di ba? Oh. Kita nyo? Ganyan kasi pag ang aking employer na ipagawa sa akin ng ganito. Ano na siya Pangyaw? 2 linggo na siya dyan. Nakaganyan, nakababad. Yan. Nakababad siya dyan. Itatanim namin yan mamaya. Tsaka ito, itatanim din namin. Pinabila ko ng spring onion at pinakuha sa akin ito. Pantanim daw niya. Tapos itong kamote, madalas ko tong ginagawa. Pinapababad niya sa akin sa tubig. Tapos pag may ganto na siyang ugat, itatanim na namin. Ganyan po kami dito. Kung paano kami magtanim ng aking employer. Yan, kamote siya. Binili ko yan sa palengke. Oh, 3 weeks ko na po siyang binababad sa tubig. Tapos yan, may ugat na siya Pangyaw. Kasi madalas namin tong ginagawa kasi gusto to ng aking employer. Ito po kasi Pangyaw ay na ano siya, na laman. Nalaman siya doon sa paso. Kaya tuwan-tuwa yung employer ko pag nakikita niyang may laman na siya. Yan. Ito, try kami ng try, hindi naman natubo. Yan, try lang ng try yung aking employer. Yan. Try kami ng try na magawa ng ganito. Natawanan ko na nga lang siya. Sabi ko, hindi naman yan tutubo kasi pag nilagay mo to sa sa lupa, wala na, mabubulok na siya. Kailangan seed ang itatanim, hindi ganito. Sabi ko sa kanya. Ay wala, gusto niyang ganyan. Kaya tingnan niyo. Hihintay ko pa siya mag-ugat-ugat. 2 linggo pa lang siya eh. Ito, pwede na tong itanim. Yan din. Dito ko pang yung nilalagay yung kamote para siya mag-ugat. Yan. At mamayang hapon, tatanim namin ng aking employer. Yan. Ganyan. Ito hindi pa namin pwede itong itanim kasi hinihintay pa namin mag-ugat-ugat. Yan. Ito lang 2 ang pwede kong itanim. Itong spring onion tsaka albos kamote. Yan.
Ilagay na natin sa tubig ang ating yan, pananim. Ganyan lang siya. Hintayin lang mag-ugat. O, diba? Yung employer ko, tipid siya. Pumili siya ng spring onion. Tapos, ito, yung gulay. Pinaugat lang namin. Then, itatanim na namin siya. Ang dami na namin na-harvest ng kamuting ganyan. Nalalaga namin. Ganyan lang ginagawa namin dito. Pag gusto ni amo magtanim ng talbos, kamuti. At nagugulay rin po namin siya. Tingnan nyo pang yung halaman ng aking amo. Oh, bulaklak lang siya. Tapos, wala siyang dahon. Ganyan yan. Pag winter, wala na siyang dahon. Tapos, pag tapos na yung winter, yan, mamumulaklak na siya. Oh. Nasibol yung mga bulaklak niya. Dati, sabi ni amo sa akin, itapon na daw kasi wala siyang dahon. Tapos, ang ginawa ko pang yaw, kinitkit ko yun dito. Sabi ko kay amo, buhay siya amo. Sabi ko, ma, buhay siya. Hayaan nyo lang siyang walang dahon kasi sayang, ganda ng bulaklak niyan, diba? Tapos, mga ilang araw na yan, nagsibol. Oh, 'di ba? Sabi niya amo, wow. Kaya tuwang-tuwa siya. Sabi niya marunong daw ako sa halaman. Kaya 'yan, kita niyo. Wala siyang dahon pero nagsisibol yung mga bulaklak, yung flowers niya. Yan. Sunod papakita ko sa inyo kung paano 'yan magbuka. Ngayon kasi pasibol pa lang siya. Yan yung mga halaman ng aking amo, mga magic. Kakaiba siya. 'Di ba? Akala mo ipatay na siya pero buhay. Kasi sisibol yung bulaklak niya. Pero pag wala siyang bulaklak, sobrang daming dahon niyan. Sobrang daming green na green. 'Di ba? Ang ganda niyan pag yan nagbuka. Ito din pangyaw, o, tingnan nyo. Yan, wala rin siyang dahon. Basta pagkatapos ng winter, ganyan ang halaman na yan. Made in Japan daw yan. Tingnan nyo, nagsisibol pa rin yung mga bulaklak niya at dahon. Kita nyo to, mga pula-pula. Kita nyo yan, mga pula-pula. Yan. Ito, tingnan nyo, yan. Yan. Mga maliliit na ano. Ayan. Pag yan nagdahon at nagbulaklak, mapakita ko sa inyo pang yaw. Tingnan nyo. May mga ano, pula-pula yan. Yan yung dahon yan. Ang dahon niya na green na pula. Pag green, bagong sibol. Pag pula, yan, pawala na siya. Ito naman, tingnan nyo, diba green siya, tapos dilaw, pula-pula siya, kasi ugot din yan, pinugutan ko yan, tinanggalan ko yan ng mga sanga-sanga, kasi sabi na mo itapon na daw at patay na. Sabi ko hindi yan patay, pinutulang ko siya. O tingnan nyo, pinutulang ko yan ng ano, mga sanga-sanga, tingnan nyo, pinutulang ko yan ng sanga-sanga. Tapos sumibol yung mga dahon-dahon sa gilid-gilid. Tinutulan ko yan ng sanga doon. Nakita nyo? Nakita nyo po? Tinutulan ko siya ng sanga. Tapos nagsibol siya. Tuwan-tuwa si amo. Yan.
Kasi ang ganda ng bulaklak niyan. Sabi na mo, buhay pa pala. Yun. Oh, bagong sibo lang yung mga dahon niya at sanga. Kasi pugot yan. Pinugutan ko talaga siya. Oh, pinugutan ko, di ba? Kita niya. Ito yung sinasabi ko sa inyo pang yan na kamote na tinatanim namin. Old na siya. Nabawasan ko na siya ng mga gulay-gulay. Nagulayan ko na yan. Yan. Hindi ko na yan pinag-ano kasi sabi ko kay amo ano na yan, magkakamote na yan. Yan. Kinuha na namin yung iba dyan. Madami yan dati dyan. Diyan namin tinatanim lang sa paso ang kamote. Ito na yung tataniman natin ng kamote. Hinihintay ko lang si amo. Yan, hapon na, wala pa. Yan, basta ipapakita ko sa inyo yan pag okay na siya na itanim na. Isa rin to, tingnan nyo, pinutulan ko din siya. Oh. Nagsinga-sanga na yung mga dahon. Kasi nga, hindi na siya nasibol pag hindi mo pinuputulan. Kailangan puputulan nyo sanga-sanga para lumabas ang dahon ulit. Yan, oh. Diba? Isa rin to na naputulan ko. Oh, diba? Ang ganda na niya. Oh. Pinutulan ko rin siya. Ayun. Tingnan nyo. Ang ganda na niya.